Good evening guys. Aking mga ka-vlogger, mga ka-YouTuber, welcome muli sa aking channel. Sa aking Adventure Survival at Attack. Bootwal nga na sinabi ko sa inyo, under crisis tayo. Sa bahay lang muna ang attack. Pero ito ay adven uh, kwentong adventure, kwentong inkanto. During my younger days, ito ang kwekwento ko sa inyo. Pero itong ikikwento sa inyo ay experience ko talaga nung kami bata pa, nung nabubuhay pa ang aking kapatid. Sad to say, my brother Bernie passed away last year. We grew up together. Nung kami, magkasunod kasi parehong lalaki. Tapos yung pangatlo namin kapatid is babae. So lagi kami magkasama nung kapatid ko nung nabubuhay pa siya. Sa ilog, sa kaparangan, Bayabasan, yung mga maliliit na gubatan lang. Pero hindi pa kami talaga umaakyat ng bundok. Kasi hindi pa kami papayagan ng magulang namin. Yun nga ang pagpunta sa ilog, pinapagalitan din kami. In short nga, lumaki kami ng sabay. Iisang hilig namin, mag-adventure, mamingwit, panirador ng ibon, mag-trap ng pugo. Kung ano-ano, yun yung aming mga childhood na experience, mga pinagagawa sa probinsya, sa amin, sa Quezon province, sa Lucena. So, tuwing bakasyon, madalas kami namimingwit sa ilog. E, yung ilog na yun, ay maganda, pero mapasok yung high tide. So, nagiging tabsing yung ilog. Sabi ng tabsing, tabang at saka yung maalat, nagsasama. So, pumapasok doon ng mga iba't ibang klasing isda. May biya, may kitang, may samaral may banak, mga kung ano-anong klaseng isda. So, madalas kaming mamimingwit doon. Ang tagap tali pa nga ng biwas namin ay aming tatay dahil bata pa kami, hindi kami marunong mag. Dahil siguro, edad namin, mga 10 years old, yanon. Uh, Ako'y 10, siya'y 9. So, tuwing mamimingwit kami ron, pag inaabot kami madalas ng gabi, kasi maglalakad pa kami bata. Eh, ang layo nung ilog sa amin, siguro nga, kulang-kulang dalawang kilometro. So, abutin kami ng gabi. At tuwing pupunta ng ilog, tas uuwi na kami, nilalagnat na yung aking kapatid noong nabubuhay pa siya. So, pag nilagnat siya, sasabihin na, ay, may lagnat na naman, naengkanto na naman ito. So, tatawagin yung aming lulutiko. Namatay na yung lulutiko namin. Isang magaling na albularyo cross friend sa family. So, tatawasin ngayon nung lolo tito namin. Pag tinawa siya, may makikitang hipon, may makikitang katang, o minsan makikita isda. Gustuhin talaga siya ng inkanto. So, gumagaling siya. So, yung mga pangyayari niyon, during nung mga bata pa nga kami, kinalakihan na namin yung mga kwentong gano'n, yung kanto, maligno, tikbalang. Sumapunta so, tayo sa kwentong tikbalang. Noong 1997, kami ng aking brother ay umakyat ng Mount Banahaw. Pero before pa yan, three times kaming nag-atim umakyat. Noong unang atak namin, sa paanan lang kami natulog. Sa paanan lang kami ng bundok natulog. Tapos, makalipas sa mga ilang buwan, umakyat uli kami. Umabot kami hanggang kalahatian na ng banaha Eh, time na yun, 37 years old pa lang ako. Kaya ko pang bumuhat ng 30 kilos. So, sabi nung kapatid ko, ah, nyo, basta magbaong ka ng maraming pagkain. Is uh, magtubig, bahala na tayo. So, malakas pa akong bumuhat nung kayang-kaya ko pa. So, may extra kaming tigisang galo na tubig. Kasi walang tubig sa pinakang tuktok ng bundok. Actually, yung tuktok ng banahaw is five days kung aakyatin mo. Kasi mabagal dahil meron kang pack. Eh, mabigat yung dala mo. So, kinuha lang namin ng kapatid ko ng four days. Pero dun nga sa akin, eh, ko nga na unang attempt, sa paanan lang, hindi na kami tumuloy. Kulang sa supply. Second attempt, hanggang kalahatian lang ng bundok, inabot naman kami ng bagyo. Basang-basa kami sa loob ng tent kasi bumaha, hindi namin nilagyan ng kanal yung tabi ng tent. Bahambaha. So, tsaka naubusan na rin kami ng tubig, naubusan na rin kami ng pagkain. So, bumaba na kami. So, yung pan-third attempt namin, talagang aming pinipare. Maraming pagkain, puro mga light meal lang. So, naakyat namin yung, ano, yung tuktok ng banahaw. Doon sa paanan ng bundok, marami rong malalaking puno, mga troso. So yung troso doon, hindi mo mayayakap kung mag-isa ka lang, misan dalwan tao o tatlong tao ang yayakap para mahawakan mo yung kabilugan ng gano'n, yung tubo ng puno. Yung may kasama na yung ugat doon. Nung nasa tuktok na kami ng bundok, sa pinakang ibabaw, sabi nung kapatid ko, kung bababa tayo at as tutulog ulit tayo sa kalhatian, pagbaba natin, abutin tayo ng limang araw. Sabi ko, kaya natin siguro ito ng apat. Nagkwekwentuhan kami sa loob ng tent. Ang baon lang namin na ilaw sa loob ng tent is kandila. May kandila siyang isa na maikli. Yun ang sinilagay namin doon sa kantin para doon may apoy. May dala rin kaming safety light yung pinabali na gano'n, tapos kakalugin mo, iilaw. Pero hindi masyado siyang... Pero pag nasa dilim ka, bright, talagang maganda din. misa kulay, parang kulay ng, ano, kulay ng Mountain Dew ang reflection niya or kulay pink. So, nung na nga kami, sa kami ang tent, malamig na eh. Pagi na kasi, marami ng hamog. Tapos malamig na rin. Sabi na, huwag na tayo lumabas ng tent, kumain na kami. Tapos nakikinig pa nga kami ng may transistor radio kami, nakikinig pa kami. Nabubuhay pa rin yung si Ernie Baron, nakikinig kami na Lidz Power. Malakas ang signal sa ibabaw ng bundok eh. Biglang sabi ng kapatid, Kuya, may narinig ka ba? Bigay, ano yun naman yun? Parang may humahalinghing na kabayo. Ha? Sabi ko, paano magkakakabayo rito eh, tok ng bundok to. Sabi, hindi, parang may narinig ka. Pagkapatayin mo muna yung transistor. So, pinatay si May narinig nga kami, mahalinging halinghing na kabayo. Siguro nakarinig na kayo ng humahalinghing na kabayo. Kung talagang nakita nyo yung kabayong live ha, or sa movie. Tapos ngayon, parang may narinig kami na may parang nangangabayo. Yung yabag ng kabayo. Sabi nung kapatid ko, huyaw nyo. May tikbalang yata. Uy, <tip noise> ano? Tikbalang? Oo, kasi imposible namang magkaroon ng kabayo rito sa ibabaw ng bundok. At wala rin namang mag-uulan ng kabayo sa ganitong kataas. Uy, nako, delegado. Huwag na tayong lumabas. Basta dito lang tayo sa loob ng ten. So, hindi kami lumabas nung kabatid ko. The next morning, lumabas kami. Eh, umuulan. Eh, mahamog nga eh. Malambot lupa. Nakita namin yung mga pinagbakasan. Masabi ko, nako, may mga bakas dito ng kabayo. Ngayon sabi ko, kung totoong mayroong tao doon na may dalang kabayo, makikita mo yung marka ng horseshoe. Eh kaso, maliliit lang yung ukit eh. Sabi ko, tsaka dapat ang forma ng bakat is parang dalawang paasarap, dalawang paasalikuran, ganun. Eh parang ganun-ganun lang eh. So, hindi namin talaga nakita or naamoy pero narinig namin yung halinghing at yung yabag ko ano talagang itsura ng tikbalang so para medyo malinaw idediretso ko na yung kwento na yan dahil meron kaming kaibigan sa probinsya na ang pangalan ay Duni siya ay best friend din ng akin tatay dahil ang tatay ko mahilig manisid sa ilog ng mga tilapia, ng mga karpa, ay eh, laging kasama-sama niya si Donnie. So, ang kwento ni Donnie sa amin, tatlo silang magkakasama. Eh, sabi nila, kung araw tayo maninisid ng tilapia at karpa, wala tayong mahuhuli. Kasi tag-init ng sobrang linaw ng tubig, na lusong pa lang tayong isda, tumatakbo na, hindi na natin mababaril ng alkabos o yung spear gun. So, gabi na lang tayo manisid, dahil lang isda pala sa gabi. Pag na plus light mo, nakahinto lang, hindi gumagalaw. Ah, mga tulog eh. So, sabi na, sige, punta na sila sa ilog. Nung sila na nasa may malayo ng lugar, nanisid sila ng 8 o'clock ng gabi, pataas sila. Hindi, pag maninisid kasi hindi pababa ng ilog, kundi pataas. Pataas sila. And napagod na sila. Sabi na, bah, galas 12 na pala eh. Mamahinga na tayo. Sige, nahiga na raw sila sa mga batuhan. Kanya-kanya ng pwesto. Eh ngayon, meron silang maliit na apoy. Maliit lang apoy nila. Ayaw nilang magmalaki kasi baka sila may makatanaw nung apoy. Nung sisiga nga, ganyan. So ngayon, si siya natutunog ng ganyan, parang meron daw siyang nararamdamang iba. Pat parang marang mapanghiang ang muy dito? Sabi niya, nako, delegado, may tikbalang. Yung palang tikbalang ay gustong nakawin. Kukunin yung kanilang mga huling isda. Kasi marami silang huling isda, eh, malansa. Pero gustong kunin siguro nung tikbalang. So, ngayon, ang ginawa daw ni Dune, eh, kumuha, may, may, may kawayan sa tabi niya, dahan-dahan daw niyang tinutulisan yung ano, kawayan plus yung gulok niyang hawak. Sumaya-maya so, daw, papalapit na raw yung tikbalang. Ay siya ay nagtutulog-tulugan lang. Kunyari tulog siya. Pero kita niya, nakahapshot lang yung kanyang mata. Balak nga daw kunin yung, ano, yung mga huli nilang isda. ay ah, bigla daw siyang tumayo. Sabi raw niya ay, ay, kung malaki kita nyo, di ba, ang kawayan tumu tumutubo mataas? Lumukso daw yung tikbalang. Naku, pagkataas-taas. Lampas pa dun sa dulo ng kawayang nakatayo. Pero yun, nung makita raw niya, sabi ko sa kanya, ano ba talagang itsura ng tikbalang? Eh, siyempre, tayo. Ang mga tikbalang na nakikita natin sa drawing lang sa mga magazine, comics, o TV, or movie, something ganyan. Na ang itsura is uloy kabayo, katawan ay tao pa ay sa kabayo. Ay yung ayong kay Duni, doon sa nagkwento, ang hitsura daw ay hindi niya talaga masyadong na-identify kasi ang laguraw ng balahibo. Halos natatakpan yung muka pero yun nga, medyo patulis yung muka tapos yung mata, hindi katulad ng mata natin na pute puti, tapos may bilog. Yun sa natin, umiikot daw ang mata. Basta nagaganon. So, tapos ang kita daw niya, yung paa lang na medyo balok to, parang sa kabayo nga, lumukso raw ng pagkataas. Gusto nga nakawin yung isda nila. So, yun ang kanyang identification sa tikbalang. So, kung nakikita nyo sa mga comics, sa magazines, sa drawing, kung anong itsura niya, ay so be it, ganun na siguro talagang itsura niya. So, yung kwentong tikbalang. Ito naman, pangalawang kwento. Kwentong inkanto rin na nanggagaya. So, meron akong kaibigan. Ito, true to story ito. Ha? Hindi ito kutsero. Kwento mismo ng best friend ko na taga-mauban nangyari ito sa kanyang nanay. So ayon sa kwento ng aking best friend na si Noli na taga Mauban, Quezon. Ang kwento niya sa akin, yung nanay at tatay niya nung panahon na bagong kasal, is merong tubigan. Yung ibig sabihin ng tubigan is palaya. Nagtatanim sila ng palay, mag-asawa. Since bagong kasal, yun, umpisa pa nga So, eh, dahil tag ulan nun, tagtaniman ang palay, eh, maputik na maputik silang dalawa. Sabi raw nung asawa niya, itatali ko muna yung kalabaw dito, tapos maghugas ka dun sa ilog ng paa, maglinis ka, at tayo ay uuwi na at kumakagat na ang dilim. E eh, baka tayo gabihin, mahirap maglakad at madulas. So, nagmadali na daw si Aling Nesi yung nanay nung kaibigan ko nga, ni Noli. Pagbaba niya doon sa ilog, naguhu na siya ng kamay, ng paa, nakatungo siya. Dandaan may napansin daw siya doon sa malaking bato. Nakita siyang kulay puti sa sapatos. Pantalong yanong puti at saka nakalong sleeve na mama. At kamukhang kamukha ng asawa niya. Tapos, puting-puti ang suot, all white na walang kaputik-putik. Kahit isang tuldok ng putik ay wala. In short, talagang yan nung linis. Sabi raw niya, ay, Aba, pili mo bakit ganyan ang itsura mo. Kanina'y putikin-putikin ka, gusiring-gusiring ang iyong gusgusin ka. Pas ngayon, bakit? No? Ang ganda ng damit mo, puting-puti ka. Eh, ano yun eh. Tapos, halika, sumama ka na sa akin. So nung inaabot na raw nung ano, nung inkanto na nagbuhang asawa niya, aabuti na sana nung nanay ni Noli, nga si Aling Nesi. Biglang dumating yung tunay niyang asawa. Sabi raw, oh, bakit ang tagal mo? At saka, sino bang kinakausap mo dyan? Abay, sabi raw nung asawa, nung Aling nesie, ay ikaw, ah, anong ako? Eh, nandito ako sa ibabaw. Eh, hindi nandito ka nga sa ibabaw ng bato. O yung paglingo ng ali, tinignan niya yung tunay niyang asawa, pagbalik niya ulit dun sa ano, sa bato. Wala na yung taong kamukha ng asawa niya na puting-puti ang suot. So, umuwi na sila. So, nung umuwi na sila, ano, yung nanay niya, yung nanay nga ni Noli, si Aning Nessie, Nakatulog. Pero ang nangyari, isang linggo nang natutulog ay hindi pa rin gumigising. Pero tulog, humihinga naman, basta tulog lang. Sumiiyak so, na nga yung asawa dahil bagong kasal nga sila. Tapos, yun, ang asawa niya hindi nagigising, natutulog lang. So sabi na, ano kayo nangyayari? Nag-iiyakan na rin yung mga kapatid, yung mga ibang kamag-anak. Ba't ganun? Bakit tulog na tulog? Eh, bagong kasal pa nga lang sila eh. So sabi na baka may samang nangyari. Eh, nung unang panahon kasi, uso ang albularyo. So tumawag sila ng isang magaling na albularyo na taga Tayabas, Quezon. So nung araw, mauban to Tayabas, is medyo mahirap magbiyahe. Bukod sa pangit pa ang kalsada, lubak-lubak pa. So, mabagal mag-travel doon. Mauban, mainit, lukban, tapos sa katayabas. Pumunta nga, eh, sinundo na yung mga gagamot, yung albularyo. So, dinala na sa mauban. So, hindi ko na alam kung anong process na paggagamot. Basta, ginamot daw yung nanay, yung kaibigan ko nga, yung nanay ni Noli, si Aling Nese. Nung nagising na yung ale, hindi ang mga kamag-anak. Ah, natuwa. Sabi raw eh, Ano bang nangyari sa iyo? Bakit tulog ka lang ng tulog? Hindi ko nga alam, sabi raw nung ali. Itong si Aling Nesi, buhay pa siya hanggang ngayon. She is mga 82 years old na. Namit ko na siya sa mauban. So, kinuwento ngayon ni Aling Nesi, na sabi niya, sa kanyang pagkakatulog, ay meron daw sa panaginip niya na merong mahabang lamesa. Maraming tao ang nakaupo. Hindi niya kilala yung mga tao, pero may isang bakanting upuan na nakareserba para sa kanya. So bago pa pala yung mangyari, yung panaginip niya na yon, bago pa rin siya makakatulog ng mahaba ng mga isang linggo, is madaling araw o minsan ay hating gabi, nakakarinig siya nang mga nagtutugtugan do sa may malapit sa bahay nila. Yun ang ayon sa kanyang pandinig kasi nga nakatutulog na sila eh. So ang iniisip daw niya, ah, baka may bailihan. Kasi nung unang panang yung mga dance party, mga social dance party, na ang tawag ay baile. bailehan means sayawan. So baka inisip niya, ay baka may mga sayawan lang doon. So, kung makakarinig kayo ng mga tugtugan ng mga sinaunang banda sa mga probinsya pag may piyesta, ganun daw ang tugtog. Sa may nangahara. Hindi niya alam yung time na yun, hinaharana na pala siya nung inkanto. Kasi yung bahay nila nasa gitna ng bukid, nag-iisa pa lang. Pero ngayon, nung mapuntahan ko na, marami ng bahay. So, luman -luma yung bahay nila. So, ngayon, naikwento rin nung ali, na inyong mahaban lamesa, maraming tao, di niya kilala, maraming pagkain, iba't ibang klaseng pagkain. Pero ang kakaiba talaga raw, ang kanin ay kulay itim. Itim na itim talaga ang kanin. Sinabi daw nung ikanto, kumain ka. Ay ayaw, ayaw daw nung ali. Sabi daw nung ali nga ni Nako eh, papaano ko naman kakainin itong pagkain nyo? Ay, ang itim naman. Ay, nung sinabing, ay, ayaw ko talaga, hindi ko kakainin ito, maitim. So, nagising na yung ale. So, nung nagising na siya, ayun na nga, kinuwento na niya yung pangyayari na yon. So, ngayon sabi nung, ano, nung manggagamot, nung albularyo, bibigyan na lang kita ng pangontra para yung inkanto na umiibig sa'yo ay hindi na babalik. So, yung mismong anak na bunso nung ali na inibig ng inkanto, si Aling Nesi, ay naging best friend ko. Siya mismo ang nagkwento sa akin. Yun ay kwento sa pamilya nila. Totoo man siya o hindi, but I believe my friends na nangyari yun sa kanyang nanai. So, yun yung kwento ng ingkantong ng gagaya. So, ito nga pala, yung mga ganong inkantong ng gagaya, ay mag-iingat kayo. Dahil, baka mamaya, magbukhang nanay nyo, magbukhang tatay nyo, o magbukhang kapatid nyo, babae man o lalaki. Pero, ang delikado ito, ay eh, kung magbukhang boyfriend ninyo, or magmukhang girlfriend nyo. Aakiting kayo. Kasi sa amin sa probinsya, hindi uso yung salitang inaaya. Ngayon na lang siguro. Pero nung bata pa ko, ang salita sa amin ay, imbis na ayain is akitin. Yun yun. So mag kayo na baka kayo ay akitin ng inkanto. Ito naman ang pangatlong inkanto na kwento. Kwento naman ito ng lola namin. Yung lola umba namin, actually ang pangalan niya, Kulumba. Namaya pa na rin siya, matagal ng panahon. Nung mamatay ang aming mabait na lola is 12 years old pa lang ako noon. Medyo may deprensya siya, pinanganak siyang medyo nakaganon yung kamay. Pero napakabait niyang lola. Inborn siyang medyo balok yung kamay niya. So ayon sa kwento niya, nung siya'y bata pa, doon sa Ilayang Talim, nakapunta na rin ako ngayon doon. I mean, nung time na yung bata pa ako. Hindi na gaanong kagubatan, pero nung time na nabubuhay pa yung lola namin, gubat na gubat daw yon. So ngayon, sa, ayon sa kwento ng lola namin, pag maliwanag ang buwan, sa gabi, Siyempre, parang silvery moon lang talaga yan. Pag nakita mo, sobrang liwanag. Siguro, ayaw ko lang kung naka-experience na kayo na kayo ay nasa gubat o niyugan man o parting ilog na talagang naka-full moon. Isakto. Eh, Makikita nyo, napakaliwanag ng paligid. Yung lola namin, madalas daw siyang nakakarinig, palibasay bata pa nga, nakakarinig daw siya ng nagigitara. May kumakanta na hindi naman niya maintindihan, umawarin kung ano yung kanta at may mga tumatawa, umahalik-hik, bumibungis-ngis at meron ding umahalak Parang grupo ng maraming tao na nagkakasayahan. Pero sa area na yun, ay meron tawaging lugar na mamabuy, bangin, maraming kawayan, puno ng kawayan, mga nagtutubuan ng mga gubat na gubat. Tapos sa mamabuy na yun, sa bangi na yun, nagkakatubig yun pag panahon ng tag-ulan. Pag tag-init, walang tubig, pero marami dong ahas, maraming bayawak, may sawa, bangka lang. Pero yung lolo namin, yung aming great-grandfather, sinasabihan sila na huwag kayong pupunta sa lugar na yon dahil baka doon ay may inkanto, kayo ay kunin. Ay sabi ng lola namin, yung panahon na yon sa area na yun ay maraming batang nawawala. Minsan ang bata nakukuha tulala. Minsan naman nakukuha ang bata iyak ng iyak. At ang pinakamasakla may nakukuha ang bata patay na nasa bangin. Or mayroong batang nawala na hindi na nakita kahit kaalam pa man. Pero ang layo ng mga bahay, yung mga kapitbahay nila nung panahong yun, is kilo kilometro o siguro kung may kapitbahay ka 1 kilometer away yun ang pinakamalapit is merong mas malayo pa sabi ng lola namin pag tanghali daw sila ay bata pa nga eh, kung saan saan din nagsususuot eh. Sabi, manguha kayo ng panggatong nangunguha ng panggatong sila eh minsan pag napapasuot sila sa gupat maraming bayabas eh nangunguha ng bayabas nakakaamoy daw siya ng mababango Parang nag-iihaw ng barbeque yung baboy, parang may nagluluto ng fried chicken, parang may amoy cake daw. Basta maraming masasarap. I-imagine na kayo ng masasarap na pagkain na amoy nyo sa gubat. E eh, nagtataka sila, paano naman magkakaroon ng amoy inihaw na baboy doon, amoy fried chicken na piniprito, I mean manok na piniprito as fried chicken isigubat, walang tao, walang nakatira, walang kahit sino man doon. So tumatakbo daw yung lola namin, natatakot sila pag naamoy nila yung mga ganun. So sinabi nung nanay nila, sa lola ko, yung great grandmother ko, sabi nga daw, Hoy, humba, dita, huwag kayong pupunta sa lugar na yon, medyo so, kayong pupunta doon. Kasi mamaya kayo'y kunin ng tikbalang nung kanto doon. Ngayon, pa ikaw ay bata, hindi mo alam na pasyal ka sa area na yun, makakaamoy ka ng iniihaw na baboy, iniihaw na manok, amoy cake o um, masasarap na pagkain. So, makikita mo nakapatong sa lupa, ang ganda. Makikita mo ang pagkain. Siyempre, bata ka, uy, sarap nito. Babanatan mo ngayon ng kain, kain-kain ka. Kain, kain. Kung may kasama ka, dalwa kayo, kain-kain kayo. Kain, kain. Hindi nyo alam. Kala nyo fried chicken, kala nyo inihaw na baboy, kala nyo cake, kala nyo masarap na tinapay. Hindi nyo alam, ang kinakain nyo ay pain ng kabayo. Ang tingin nyo lang ay masasarap na pagkain. Tapos oras na kainin nyo yun, maliligaw na kayo, hindi na kayo makakauwi sa inyo. So yun ang kwento ng lola namin na merong mga inkanto man yun o tikbalang sa gubat na ginagamita naman ng mga iba't ibang mababango o masasarap na pagkain para yung tao ay makuha nila. So ito pa nga pala yung tip ko sa inyo, yung inkanto nga pala. Kung makakasalubong ka ng taas sa gubat, magandang babae o guapo man, Siyempre, magtatawa, pogi, wow, ganda. Ang inkanto, kung isipin nyo, kamukha din daw natin. May mata, may ilong, may bibig, may cheekbone. Yan, ito, ang kabuuan ng mukha ito. Figure natin, kapareho lang. Pero ang wala sila, ay ito. Tayong mga tao, may ukit dito. Kung hipuin nyo ito sa mailalim ng ilong nyo. Ito, ito. Ang tinatawag na, ito, ito. Parang ukit dyan. Ang inkanto, plat na plat daw yan. Wala itong ukit. So, pag nakakita kayo ng tao na inaaya kayo, pogi o maganda, ka, inaakit ka. Basta nyo to kung hindi nyo kilala, baka mamaya, inkanto na pala yung nag-aakit sa inyo. Kaya delikado kayo. Mag-iingat kayo. So, sana nagustuhan nyo ang aking kwentong tikbalang, engkanto at yung nanggagaya. At marami pa akong gagawin sa inyo sa susunod. So saan man kayo naroon sa oras na to, wish ko ay safe na safe kayo. O hanggang sa muli, magandang gabi at bye-bye! <tinyo>